Welcome back. Meron tayong changes or updates sa ating form. Slowly i-transform natin into something more meaningful. I added additional fields. Meron na itong travel date, destination, and accommodation. And if manotice nyo, sa bawat field meron na icons instead of the usual text. Of course nag-update din tayo ng table natin. We added 3 fields, departure, destination, at saka accommodation. Ang challenge natin ngayon ay ito. Dapat ang travel date is not less than the current date. The least is today or future dates. At the moment kasi ang user ay makaselect ng date kahit last month pa. Hanapan pa ito ng solusyon. Paki-comment down below naman sa mga suggestion nyo. Salamat ulit hanggang sa sunod na video. Please like and share.